Good morning! What time is it today? 5:30. 5:20. Actually, kanina pa kami gising. Tawanahan ng tawanan nito ni Daddy. Kaugtugaw kami. Ang kulit kasi. Tinatay kasi namin tong lampshade at si Maggie. Ito yung babies niya. Ay, good morning, Maggie kong mahal. Hindi pa nakikita kasi madilim sa park niya eh. Ayun, pinabantayan namin. Good morning, anak! Hindi na siya nag-galit sa akin. Basta huwag mo lang hawakan babies niya. Ayun, nandyan yung pagkain mo. Iiti na lang natin yung McDo, ha? Ayun. Kulo ka to si Daddy. Tapos nanood na lang kami nanood ako ng vlogs. Tapos siya, nagka-townsman. Bagong laro. Bagong luma na ito. Oo nga, pero inano mo ulit, kakalaro mo lang din ngayon. Native din na yung mga tao. Hindi na sila laki ng kuto. Guys, good morning! Good morning! Mga first Daddy. Good morning, Daddy. Hindi, yung tuta malalaglag na. Ayaw mo lang yan. Maggie! Milalim si Maggie tot. Liga na baba. Pakit na tayo dali. Makainom ka na ng milk mo. Maggie! Very good ang mga tota. Sarap din ang tulog nila. Hey! Good morning! Patulog na siya ng mahimbing. Ay! No. Si Daddy kasi ikaw talaga kahit kailan ka. Ikaw nagbukas niyan. Mas ka na. Sige, Chok. Tulog na. Let's go na, Maggie. Baba. Tara. Dali na. May papa. O, dali. Yan, dali. Tara. Let's go. Tara na. Good morning, Grutintin. Si Jackie din batiin natin. Good morning, Jackie. Let's go na. O, di nakatulog ka ng mahimbing. Ay, dyan na siya. Liga na. Dali, akit na. Yung burger na kuha mo, nandyan din. Liga na ng baby ko. Tangkad na. Di pa inakayatan tayo mo. Ang cute naman ito. Yung brush daw niya sa damit at ngat-ngat yung ginagamit niya. Spamage. Hot and spicy. Daddy daw bread lang. Kasi nagpapalaki siya ng katawan. Muscle. Nagpapamuscle siya. Wala, yun naman malapit eh. Ha? Pangit mo magluto eh. Parang walang ano. Bad boy lang eh. Saing na ako at gusto magbaon ng anak ko ng kanin. Ano lang nila ngayon eh. Foundation nyo pa rin ba, nak? O magdadala na kayo ng gamit. Short ano pa rin? Small bag pa rin? Mabilis na. Kaya na dyan. Gusto luto. Ano ang alam niya? I beg to differ. Talong for breakfast. And then, prito ako nitong ulit. Ano ba ito? Bangus. Yun. Kabad na siya. Sarap. Kamay pa lang. Ayun lang. Ano yan? Ano yung growth? Inaano ka? Guguguting ko? Luloko ka? Gutintin kong mahal? It's called Bilisan na. Spanish Jam. Bottoms up. Bilis! Ito bibigyan ng pang bouncy-bouncy pag di may inubos yan. Sige. Bakit siya sa labas ng eskwela namin so much. Bounce ako na ba sa ano?
Milk muna si Maggie. Milk muna yan. Nilagyan ko na itong calcio. Pampagatas daw to. Ayun, binili ko sa sa vet niya. Wait lang, haluin lang natin baba. Pwede mo yun. Dinudurog ko lang. Kasi nahalo minsan sa pagkain. Just dito sa gatas. Ba, oh. Yummers. Ay! Ayaw! Bakit? Oh, walang iya. Groot, ikaw magkakagatas. Huwag mo yun naman yan. Bakit yun? Today's baon. Egg, tapos ano lang. Ano yan na? Bangus. Ano? And then, Parang... grapes. Grapes. Kasi ano lang nila ngayon. Activities lang naman nila. Inubos ko yung milk ko. Paano yung anak ko? O sige, bibigyan kita pang bouncy bounce mo. Prepare na yung yung bag. Lagay mo na tong mo dyan, anak. Sige na, dito na nga. Kasya naman eh. Kasya pa ba? Pagkasya. Hindi na. Masira lang. Favorite ni Daddy. Buko. Loko. Buko loko. Magkano? Asa na? Diyan, kuha ka na. Diyan na lang, di ba? Uy, palitan mo. May ano siya. May So, alin pinili mo? Tama? Thank you. Kakaroon na dito ng kakaroon na dito ng rasons. Ano ba dati to? Yung parang lutong bahay, no? Sarado na. Ito yung mga RTW, sarado na rin. Dati may Tokyo dito eh. Huli na. Nung unang panahon. Nung nanliligaw pa lang sa dati. Char! Lunch kami dito sa KFC. Pag nagla-lunch ng oras no. Galas dos na. Galing kami LBC nagpa-ship kami. Ayun, kahit na medyo mahal ng konti kaysa dun sa sa bilis puntahan, di ba? Wala na pag nakuha namin yung first na dun. Sure! Ano yun sa'yo? Tokyo peppery steak. Tokyo peppery steak. Zinga po ba parang meron sa Bumili ka na niyan, may soft drinks pa. Dumating ng makulit diretso na agad pagupit. Makalimutan na naman eh. Meron na ata siya, may may warning na sa school nila yun. Galit siya kay Groot. Hinagasab niya ilong ni Groot. Groot, wag ka na kasi lumapit. Oh. Tinuto ka eh. No? Oh, nakalabas na yan. Ito ang cute matulog oh. Maggie, huwag mo istorboin. Grabe naman ito. O sige na, love ko yan. Ay, love ko yan eh. Sige na, baby. Wow, galta na ba siya? Nagsiselos, daddy. Huwag mo kasi inaano si Groot. Pag mo si Groot at nagsiselos siya. Awoy! Uy, lumalungin. Yan, nilabas muna namin kasi umalis kami kanina eh. Ayan, babalik na namin sa loob. Antok na naman ako, guys. Grabe. Antokin ako masyado eh, no? Ayun, tapos na yung pagpapaship namin. And then yung order ni sis, Mrs. Shirley. Hi, sis. Pasensya na talaga. At inuna ko yun sa LBC. Anyway, thank you sa sa rider mo sa pagkaantay. Yan, thank you. Nahiya ako, nanonood pala siya ng vlog. Ayun si Pretty Angel Shop. Yun. Thank you. Ayun, kinantok na ako. Tapos mamaya na naman makakadlip ako and then hindi na naman makakatulog. So, or ano ba yun? Halimbawa, idlip pa makakatulog ako ngayon tapos
gigising ako ng mga alas 12 na naman. 4 o'clock na naman. Gising pa rin ako. Yung mga ganun. Alam niyo ba sinasabi ko, guys? Wala na sa Michelle. Maggie! Maggie girl! Nakita niyo, ayun oh. Ayun oh. Kita natin. Maggie! Baby! Kasi pagpapadidi. Puro didi. Padidi ng padidi. Ay, galing nga Maggie na yan magpadidi. Pangilang araw na nila ngayon, de? 4 days na, guys. Ayun. Matulog kaya ako. Edit lang akong konti. No. Uploaded na pala, guys, yung yung vlog. Pinagsama ko na lang kasi yung first vlog, yung unang araw is sobrang ikli lang. Ayun. And then, inabot tuloy ng 38 minutes. So, yun. Grab your popcorn and soft drinks and coffee and juice. What you read your family? Ay, nako. Ano nangyari sa akin, daddy? Punta ka lang. Ay, guys, see you later. Wait, lip nga muna ako. Babaliw na ako. Kain tayo, guys. Kaya lang paghahati-hatian naming ulam ngayong gabi. Walang luto si Madam Emma eh. Tamad-tamad ni Madam Emma. Hindi, joke lang. Ayun, nagluto siya na ano. Pork steak. Gulat si Emma. Sasabra mo nito. Ay! Kintatlo ah! Kulit-kulit! Yan o. Nami-nami. Yummers. Yung pork steak with saba. Nam-nam. Nami-nami. Wala pa si si Chris. Lumabas na naman. May paglaro na naman ng phone. Kung kaso walang assignment. Ayun, kain tayo! I am sold daw pala, sabi ni ni Irene, si Irene. Kasi nga, yung ka-text mo, hindi niyo pala asawa yun. Okay lang. Kaya wala. Sabi na yung mga, diba nag-atatawa kausap namin natin. Yung pala tama naman, hindi nga asawa mo yun, sis, kaloka. Kaya yun. Kain tayo. Muna na tuloy si Emma, luhaan. Wala yung aming juice. Ay, may juice naman tayo dyan, di ba? Yung Natikman niyo na ba yun? Masarap din yun, di ba? Yung iced tea na yan. Wala, nagtinginan silang dalawa. Hindi nyo lang inaano, pero masarap yun. Iced tea yun eh. Ayun o. Ha? Bakit iced tea nakalagay? Nescafe Ice. Ah, Nescafe Ice. Sorry naman. Ah, okay. Kaya pala. Tayo na tayo. Gutom lang yan. Merong dagang naligaw. Naligaw sa aming kama. Nagtitrip pa ni Daddy. Wala ka. Hanapin to ni ni Miggy. Ay, kagigil ka. Ay, himbing siya. Oh, linggit eh, no? Parang daga lang eh. Nauna sa mga kapatid mo, bebe. O, dyan ka lang. Tabi tayo. Ayun, guys. Ay, nakapag-freshen up na rin ulit. Grabe, init pagkakain namin. Ayun, tapos si Kulokoy, si Chris, nandun sana sa baba, kila tita niya. Ayun yan ang ulam sa taas eh. So, doon siya may kikain sa baba kasi puchero, may sabaw, may sabaw. So, ayun, wala naman pa din sila lesson kasi nga, activities sa school. So, ayun guys, alam niyo na parang akong bangag magsalita, pagod na ako. And we'll see you tomorrow na lang. Good night, mga eh. Good night, Daddy. Night, mami. Medyo pluto. Medyo ulan. Dito na si si Poging bata. Kumain ka, anak? Sarap luto ni Tita Dayan. Masarap kay Tita Dayan. Lagot ka, wag narinig ka, Tita Dayan. Ayun, natututo na sila Tita Dayan magluto eh, no? Natututo na magluto. Ang dati pa rin naman. Ang dati pa ba? Pogi naman ako. Tulog na. Good night na. Ikaw na lang inaantay. Good night, guys.
Nag-toothbrush? Parang hindi. See? Nag-mouthwash? Patingin. Bago mag-wash it, knife na lang. Ayun na po. Magod na ka na.